Welcome sa zip9.com. In this video, tutuloy natin yung ating series about Precalculus. No? And kung napanood yung previous video, ang pinag-aralan natin is about symmetry. No? Symmetry about the x-axis, about the y-axis, and about the origin. No? So dito pag-aralan natin, very related siya. No? Ang pag-aralan natin is reflection of points. Paano ba natin nire-reflect yung point about the x-axis? For example, yung point natin is A. At yung ating reflection point ay A'. So una, dapat magkatapat sila at same distance sila from the x-axis, no? So pag ni-reflect natin yung point na yan, nandito yan. So ang distance is 3. Ang distance is 3, tapos magkatapat silang dalawa. So ano nangyayari? Kung titignan natin yung coordinates, yung coordinates ng A is 4, 3. Tapos yung A' natin, which is the point reflected, is 4, -3. So opposite signs yung y coordinates but the same x coordinates. No? Same x coordinates sila, di ba? Now, pagbalik na rin natin, nandito naman sa yung A natin dito naman, 5, -2 for example. Pag ni-reflect natin yan, dito rin yan. Diba? Same distance, magkatapat. So again, yung A natin is 5, -2, no? Pero yung A' natin is 5, 2. Again, same x coordinates but different y coordinates. Yung pagiging different nila is same number but opposite signs, no? So pag 2, -2, no? Okay? So I think kahit saan ka dyan kasi if you have 2 points na magkatapat, syempre pareho yung ano niyan, di ba? Magkatapat vertically at pareho yung distance, magkakaroon siya ng same x coordinates but different y coordinates. So ibig sabihin yung pag nag-generalize tayo, to reflect a point xy, no? About the x-axis, number 1, x-axis. Anong ginagawa natin dun sa coordinates, no? Replace y with the y coordinates with its negative, no? So if we have replace y with negative y. Ang ibig sabihin lang nito, dapat opposite sign nung whatever the y coordinate, no? So for example, ang y coordinate mo is 4. Pag ni-replace mo siya ng negative y, magiging -4 siya. Pag -8 naman to, ang y mo is -8 ang y mo. So magne-negative of -8 ka, which is equal to +8, no? So nagbabago yung sign, same number, nagbabago yung sign, yung opposite sign niya. Yun ang ibig sabihin nito, no? Okay. Balik tayo. Paano naman pag reflect natin sa about the y-axis? For example, ang point ko is say yan, 1, 2. Yung coordinates niya is 1, 2. Ang reflection niya is katapat niya, di ba? Ano naman ang ng kanyang coordinates? Ano ang pagkakapareho sa kanyang pagkakaiba? Ang y naman yung pareho, yung x naman yung opposite, no? Opposite signs. So pag nandito yung point ko kunwari, okay? Same y coordinates but different x coordinates, no? So -2 yung isa, 2 yung isa. Yung x coordinates nila. Again, opposite yung kanilang x coordinates, pareho yung y coordinates nila. So dito, if we want to reflect a point xy about the y-axis, pareho naman yung
y nila ang i-replace natin. Replace x with negative x. So, opposite. Pag ang x mo naman ay negative 5, dapat mag-negative of negative 5 ka rin. No? Pag ang x mo ay 2, mag-negative 2 ka. No? So, yun lang ang ibig sabihin nun. Dito, yung y coordinate, dito yung x coordinate. Next, paano naman pag-origin? Kung gusto kong i-reflect ang point na to about the origin, dapat magkatapat sila, di ba? Ibig sabihin, kung magdadraw man ako ng line dito, line segment, or line, dapat magpapass through siya sa origin, no? So, maybe it's here. Pwede natin yan i-test kung reflected na siya by drawing a line, for example. Yan. Okay? Same distance ba sila dun sa origin? Yes, because ito, from here to here, is a diagonal of a 4 by 3 rectangle, di ba? Ganun dito, diagonal din siya ng 4 by 3 rectangle. No? So, ibig sabihin, same ano yan, same distance. And at the same time, nagpa-pass through siya dito. Ibig sabihin, reflected point siya. No? So, anong napapansin nyo dun sa... Burahin na muna natin yung line. Ano napansin nyo dun sa, sa coordinates nila? Opposite siya ng x. Opposite signs ang x nila. Opposite din yung kanilang y, no? So, 4, negative 4, 3, negative 3. Let's have another example. Pag nandito siya, 3 by 2, no? Yung rectangle, diagonal lang, 3 by 2. So, ang opposite niya na ito. Again, let's check. Or maybe, pwede natin yung line segment, no? Instead of line. So, kita natin that this is from here to here is diagonal of a 2 by 3 rectangle, no? Ganun din dito, 2 by 3. And at the same time, papass through siya sa origin. So, same distance, magkatapat. Okay? So, ano yun? Reflection. Yung a natin, negative 2 yung x natin, tapos yung a prime natin, 2. Ito 3, naging negative 3. So, opposite pareho. Pinapalitan natin ang sign yung x tsaka yung y, no? Okay? Ibig sabihin, if you want to reflect a point, xy about the origin, pareho natin papalitan to. No? So, replace x with negative x and replace y with negative y. Okay, so just one example. Kung may point tayo na 3, negative 10. This is our original point. Pag in-reflect natin siya about the x-axis, ano nakalagay dito? Replace y with negative y. So, magbabago yung sign nito. Magiging 3. Magiging 310 siya. No? Tapos, pag y-axis naman, this is a reflection. Reflected point. About the y. The x-axis is 310. The y-axis, replace x with negative x. So, ito naman papaguhin natin. It's negative 3, negative 10. Tapos, origin, baguhin natin pareho, maging negative 3, positive 10. No? So, I guess, yan lang yung ating lesson. I hope meron kayong tutunan. As an exercise, pwede nyo i-graph to. Tignan nyo kung ano bang, kung tama nga ba ito, yung ating ginawa. No? Tignan nyo sa graph, i-plot nyo to, and then i-plot nyo 3 points na nandito. Okay? So, maraming salamat. See you in the next tutorial.